Good morning! So, second dose ngayon ng mga bata, guys. And look, who's with us? Ang batang bagrat! Shani! Shani! Pa-vaccine ka na rin? Ay, batay. Ah? Wala kasi may iwan. Gawa ng mag-alas 9 pa lang. Tapos, ang daming order ngayon ni Nene. Ayan, wala. Asan si Tito Rico nyo? Wala. Saan Wala. Saan di kaya nagpunta yun? So, ayun. Tapos si Papi is nilakad muna si Groot. So, tinangay muna namin. Si ano na lang kasama niya si Daddy mamaya. So, ayun na nga. Daddy pa hinaan nga. Dahil ayun niyang mag-isa siyang uuwi kasama si tito niya. Yan, kasama pa rin tuloy ako. Dinrap na lang namin sila, kuya. Yan, pipila na sila doon. Tapos hatid ko lang din si Shane. Hatid ulit ako ni Daddy. Nakakaloko ka, nag-joyride ka pa ha? Ha? Bye, Mami! Sabi mo, bye, Mami! It's okay. I'm sorry. Ay, wala sabon. It's okay. You want french fries? You want french fries? Ha? Mag-take out kayo ni Tito. So, ayun guys. Punta na tayo ulit sa sa MOA. Kasi malapit na daw yung mga bata. Ayan. Na pa kami. Nag-stay pa kami ng mga 30 minutes ata. Kasi pinapalitan yung mga pito ni ni Tonton. Ay, ni Tonton. Ni Taylor. At pinahanginan. Yan. Tapos si Shane nga wala kasama doon kanina. So sinama ko muna din. Pinano ko muna siya. Pinanood-nood ko muna siya ng mga cartoons. Yan. Tapos ako na lang yung babalik. Kasi ako dito si Daddy. Hindi talaga ako komportable sa kanyang sa pagmamaneho niya. Kapag kasi si Taylor ang dala niya. Kaloka. Pinapalipad ng mokong na yun. Nakala ata si Tonton yung dala-dala niya. So pero may tiwala naman ako sa kanya guys sa pagdadrive niya. Hindi lang ako komportable talaga kasi gusto ko pag si Taylor, alam mo yun, smooth lang yung patakbo mo. Kalong taong yun. So sabi ko, dapat ihahatid niya ulit ako, diba? Kasi natid namin si Shane. Sabi ko, ako na lang, di ba, mag-park na lang ako. Ako na lang magdadala kay Taylor. Kakainis. Anyway, ayun, malapit na tayo mga bata. Mabilis lang naman yung yung pila, gawa ng second dose lang naman yun, 'di ba? Unlike nung una talaga, may mga steps pang dinadaanan. So, yun. Sana makapagpaano din kami, makapagpa national ID. Yeah, para diretso na. Isang lakad lang. Kasi yun ang balak namin last time. Nagahol sa oras at doon na naubos yung oras namin sa vaccination na yun. So yeah, let's go. Kaloka, pwede naman kasing mag-drive ng yun, smooth lang. Kailangan laging paharot. Wala pa nga akong ligo. Kaya tinali ko yung buhok ko. Umayon lang maliligo pagka palit namin. Yan, kasi Friday naman ngayon wala masyadong gagawin. Ang tagal nung kay Miss Maya. Miss Maya, sorry kasi na-prepare ko na po yung order nyo. Naka-ready na talaga siya. Dali, mga kuya. Ayan, paano na daw sila? Malapit na sila. Papasok na sila kaso hindi sila pinapasok gawa ng walang guardian. So min-message na ako ng mga bata. Tita, asan ka na? Mami, asan ka na? Sabi ko, antay lang. Paano na lang, papark na lang. Sobrang bilis lang yung ngayon guys. Time check, mag-quarter to 12. Tapos na sila. Kain lang kami. Gutom na ako, walang breakfast Alam mo yan, sorry. Ayan, nakalimutan ko. Bawal pala sa kanila yung chicken. Kaso chicken lang din naman yung kinakain nila. So, let me know kung may allergy kayo after. Yan, dito kami sa Hawker Chan. Namiss ko yung Hawker Chan. Kain tayo.
Binuksan na rin pala to. Ay, skating ba to? Hindi. Kasi sabi ni Kuya Peter, kaya Tambayan sabi ko, lang. kaya sabi ko na walang height. Ayan. Bilang ko lang itong mga bagets ng ano. Kaya Peter ng shoes. Kasi walang shoes na iwan ata sa ano. Teka, Sa punkan. ito ba yung nakasara? Oo, ito pa. Ito eh. Ayun lang kasi Belgian waffle oh, diba? Ito pa, nagkakato. Saan galing to? Kaya kasi tagal naka ano na ito eh. Nakasara. Kaya maganda mo yung Saan na yun? skateboard. Yun. Bilang sapatos. Diyan nato sa Toby Sports may isang skateboard ko pinapabili. Yan, pamasko na nila yan. Ayan, early Christmas na yan. Pamasko nyo na yan. 3 down. 8 more to go. 8 more pamangkins to go. Birthday ko pa. Si Pia, hindi ko nabinila ng sapatos kasi magka-size na halos yung paa namin yan eh. Ang dami kong shoes doon. So, may... Hand me down. Oh, hand me down lang. Pero ate, mga bago pa yun ate ah. Yung mga shoes ni tita. Mga bago yun. Yan. Kasi ayun oh, baka kalakihan niya lang din. Ito yung sa akin na lang. Hindi ko rin naman nagagamit. Itong dalawa kasi ang mabilis lumaki yung paa. Yung mga paa na ito. 11. Si Peter. Ito 10.5. Hehe. Grabe. Big boy. Hehe. Hindi niya talaga pinalagpas yung ano eh. Hehe. Skateboard niya. Hehe. Pag ikaw nabalian ng ano yan, Kung walang bike, skateboard. buto dyan, tandaan mo. Parte yan, me. Parte, sige. Maano ka. Pero, safe pa rin naman. Ayun, nakapagpa-national ID kami guys, pero si ano lang, ako lang, tsaka si Chris, kasi hindi colored yung birth cert nila Pia. Pwedeng photocopy, basta colored. Ayan, sayang. So, kami lang, sobrang bilis sana, 10 minutes lang, tapos na. Sunod na lang sila. So, ayan. Kami ni Chris, meron ng national ID. Maiwan ako, doon pa, hindi na lang ako nagsali. Nasaan tsaka sa tsaka na, pag mga government ID, ang tsaka, nakakaloka, tsaka kumuha. Wala man lang pagpipilian na ilang take. Ganda pa ng camera. Oo, parang camera noon pa. Ay, yan, dito na kami sa parking. Paano lang muna. Baka napaka-init, grabe. Langan lamig. Ba't nawalan ng lamig si Taylor? Meron. Mainit lang talaga. Okay lang kayo, ate? Tita. Pagod na? Masakit na Uy, ano ba? Naramdaman nyo ba na may tinusok sa inyo? Wala naman. Ha? Wala naman. Anong wali? Pero naramdaman mo na may ate, na may gamot? Yes po. Sure, medyo mahapdi yun, di ba? Second dose. Putik. Pagkapasok sa akin, wala akong naramdaman. Pagkalabas ang sakit. Masakit? Parang Sa'yo kuya, parang parang mabigat. Hindi naman po siya Ayun, kasi bawal mag-video. Eh, di kita masyado sa kasi medyo malayo ako. Di ko kita kung may laman yung yung pantusok. Ba ito? Ang dilim. So anyway, Ba't na kayo mag-video? ewan ko sa kanila. Pero naramdaman nyo may gamot na pinasok. Medyo mabigat yung mga braso nyo. Hindi naman masyado sa akin, tita. Hindi ate, sa'yo. Medyo mabigat. Sa akin na hindi. Sure ba kayo? Opo, tita. Di katulad mo sa first dose, sobrang bigat at di ko may galaw dahil sa pilay. Ganun. Saan talaga ba? Ano kayo? May tinusok ba sa'yo? Nag-worry ako kung may tinusok o wala. Pero mga nakaangat naman yung yung pang-push. Hindi ko lang alam kung may gamot nga yun. Kasi sabi nung bawal mag-video Umakyat na ako guys kasi gusto ko na maligo. At wala akong kanina. Hindi talaga ako naligo kanina. Naghilamos lang ako. Tapos nag-toothbrush. So sabi ko parang may inaantay sana akong deliver. Kasi nagpagawa ako ng cage. Parang stand na cage nung inuhulugan na kape. Coffee machine. Ayan, bendo pala. Yan, kasi bumili ako nung pag-order ni Mama yan nung
order niya is bumili na rin ako ng package ng vending machine yun. Kasi sayang yung mga simon dito sa baba namin. Every morning, yung ganyan. Tapos dito kasi sa baba namin may opisina, parang manpower. So kada umaga, ang daming dyan, ang daming mga aplikante. So sayang pa 5 piso, di ba? Ayan, nakakatuwa. Tapos, sakto lang kasi yung niya, yung serving niya, di ba? Kasi pag nagtipla tayo ng nakamag, yung kalahati lang may inom natin, yung kalahati lalamig na. So, yun, saktong-sakto lang talaga. Yan, 5 piso. So, pinagawan ko siya ng cage kasi sabi ko, gusto kong i-drill na dun sa sa may gate. Para sabi ko, gawing 24 hours gawa ng malamig na nga, di ba? Oh. Yan, yung mga sa car wash, kasi 24 hours yung car wash dyan. Tapos, yung sa Petron. Oh, extra income. Ayun nga, makaligo na nga muna. O, magluluto na ba ako? Kasi nag-lunch nga kami ng mga bata. Kaso si Daddy, corn beef lang ata yung kinain. Tapos yung inano ko kaninang fried rice, yung tira kagabi. Tapos buti na lang nagsaing si Auntie. Yung nagpakain na ata siya ng aso. Tapos pinagsaing na rin kami ni Auntie. Pinapakintab niya. In fairness, makintab nga. Malinaw pati. Malinaw na. Ayan, hindi ko lang mahanap kung nasan yung binili kong cover sa sofa. Baka nasa taas kila Nene. Kasi, nung tinanggal ko yung sofa dito, binigay ko rin yung kay Dayan. Yung cover nun. Mahal yung pagpagawa ko nun eh. So, pwede na yun kasi 3-seater to. Tapos may isang 2-seater din. Kaya, yun na lang i-ano ko dyan. I-cover ko dyan. Oh, kasi tarp yung pinang-cover ni Daddy. At si Groot, may pakupsit-kupsit si Groot. Hindi pa kami nakakapagpalinis niyan. Hindi ko alam kung kanino ba dapat magpalinis. Pero anyway, yun. Yun lang. Pagluluto ako. Yan, napagkasundoan namin na ano na lang daw. Kaldereta na lang. So, yung Alo? God bless you. Sabi mo kaldereta. Ay, wag na pang kaldereta na yung ano ko. Sabi mo masarap eh. Pasarapin ko lang. Ayan. Yung malaman na kaldereta. Yung half nung buto-buto. Yan lang. So, ito na yung ingredients natin. Bawang sibuyas, tapos bell pepper, carrots, and then potato. Ito ay ano ko muna to. Fry ko muna. Golden brown. Kasi tinuto ko pa lang din naman to eh. Yan. Bago ko maligo, para hindi ako mangamoy hindi ako mangamoy, alam yun sibuyas, bawang, ricado, pagka mamaya, after maligo pa magluto. So, isa lang ko muna to. Luto na. Kain na tayo guys. Dinner. Kasi, mag-edit pa ako ng vlog. And magpo-post ng mga paninda. Ayan. Caldereta, spicy caldereta. Happy weekend. Yan, luto tayo ng money heist. Habang kumakain. Neto. Sa akin, wala nang mule. Beer na lang. Anong bagay? Bagay. Musta na ba yung mo dyan? Nest mo dyan, Maggie, ha? Bigla pumasok kasi si Chris, sabi niya, Mami, may ano mo kayo? May snackers ba kayo dyan? So, ayun, kami. Naghatian namin yung malaking, Tostitos ba yun? Tositos. Ay, Tositos? Tostitos. Tostitos. Exacto, meron din kaming mga dips pa dyan. So, yan, since weekend. Mama. Cheers, everyone. And happy weekend. Good night. Good night. Bye. Si Chris naglalaro. Natin store po yun.